Guys, welcome back again sa aking channel. So for this video, nag-harvest na po ako ng yung kay Meteor Star Apple. Ayan, ito po yung na-harvest ko. Ayan oh. Very fresh po talaga, bagong harvest. Yung puno na yan, yan po yung kay Meteor, yung Star Apple. Ayan oh, ito yung na-harvest ko. So ilagay muna natin dun. So ayan na. Ito na yung na-harvest ko na Star Apple. Yan o, very fresh, organic po talaga. Yan. Yan po yung sibot na ginagawa ko. Kung nakikita nyo po sa aking videos. Yan o. Yan. Ilagay natin dyan. Ito na po yung ating mga kaimito. Very fresh. Tsaka organic. Yan. So i-plaster ko muna, ilagay muna ko muna tong camera ko. Yan. So ayan guys, mag-start na po tayo magmukbang ng Star Apple or kay Mito. Yan o, ang dami. Yung iba ng liki pa. Yan, so let's start na. Kain na po tayo. Ito po yung unahin ko yung niliki, no? Yan o, ng liki. Wow. Ang tamis. Yan, pangatlo. Yan o, napaka-juicy. Sarap.
Wow. Ang ganda ko nakakain. Wow. Juicy, juicy. Juicy. Yan, small. Merong small, merong medium. Yan, no? May mga gata. Dagta. Oo, dagta. Ang gamis niya. Yung mga liso. Sarap. Ang dami kong nakain, no? Wow. Gracia. Excuse me po. Wow.
You know? Dami kong makain. So yan guys, maraming salamat pa sa panonood, no? Keep safe always and God bless po. Yan, di ko na po ito maubos. Yan, ang dami kong nakain, mga almost mga malapit matin or 10. Yan. Thank you for watching guys. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio and keep safe always po. Yan, sa mga followers and subscriber ni Tips Mio, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Bye bye. Thank you guys. Paalam.